morning. Naglalakad ako ngayon papunta ng opisina. Lakas ng ulan. Oras natin alas 6 ng umaga at naglalakad ako ngayon. Pupunta ulit ako ng Batangas. Hi guys, good morning. At maaga tayo ngayon. Time check 6:55 ng umaga. Lakas pa ng ulan. So papunta tayo ng pupunta tayo ng Batangas. Kasi may susunduin ako dun. At ayun, dating gawi. Papa full tank lang ako. Dadaan muna ako ng Shell para magpagas. So may alis na ako. Ayan, jacket lang ako kasi yung lamig dito. Lakas kasi ng ulan, kaya sakto yung jacket ko. So paano ba yan? Drive safe sa akin. Ayan guys, driving na ako on the way to Batangas. Pero dadaan muna ako ng Shell. Itong 208 km ko. Kasi papunta doon 120 km. So pabalik pa, pauwi pa, di ba? Ayan. Ayan guys, dito na ako sa Shell. So pakarga tayo ng diesel. So ang diesel ngayon is nasa 66.85. So papakarga lang tayo ng worth Toki worth 2,000 kasi meron pa naman akong 206 km. Sakto lang yan pauwi. Kaso may nakapila pa. Pangatlo ako. So yun guys, update natin. So nakapaggas na ako. So full tank na. At paakit na tayo ng Skyway. 2 hours and 7 minutes. So kagabi tinignan ko 3 hours eh. So siguro sobrang traffic kagabi. Ngayon 2 oras na lang. Pero medyo malayo pa rin yan. So ayan, paakit na tayo ng Skyway. Take the ramp to Metro Manila Skyway. Okay, Skyway na tayo guys. Lakas ng ulan. Ayan. Pa tayong 2 oras. Oras natin 7:25. Arrive ko ng Batangas 9:29. So 2 oras yung biyahe natin ngayon. So let's go. Update mamaya guys pag may magandang view. Pakita ko sa inyo. Exit tayo ng guys, Calamba. Sa biyahe guys, sa traffic. Kaya lang tayo na ganito ako pag traffic ko. Tignan yung sitwasyon ko. Ayan. Ayan. Yung isang paa ko nakaano. Pero hindi to advisable, huwag yung gayahin. Ayan. Nangahalay kasi yung isang paa ko eh. So sinamantala ko yung traffic. Buksan ko lang. Ayan na. Para tignan nyo.
sa ano guys, sa pangit na daan, malupak na daan. Ito maliwanag na dito. Ayan, dito na tayo sa Batangas guys. Ganda dun. Batangas, welcome to Batangas. Ayan. Batangas Port. 200 meters. In 400 meters at the roundabout, take the second exit onto Batangas Believe Road. Hi guys, medyo malapit na tayo. 22 kilometers. So papasok na tayo ng port ng Batangas. Kaso medyo traffic dito. Pagod. Nagising ako kanina alas 4 ng madaling araw. So umalis ako mga alas 7. So nakarating ako ng Batangas 9, 7, 8, 9, dalawang oras. So meron pa akong 35 minutes papasok ng port. In 300 meters, turn left onto Batangas City San Pascual Bawan Diversion Road. Okay. Continue on Batangas City San Pascual Bawan Diversion Road for 9 kilometers. 9 kilometer.
meron pa. Ay, sa wakas. Malapit na tayo. 7 minutes na lang. Take the next left onto F. Castillo Boulevard. Welcome to Mabini. Continue for 2 kilometers. Yun, may drive-thru. Drive-thru muna ako, no? Drive-thru ako. Bus ito. Okay. Gutom na kasi. Hi, good morning. Welcome to McDonald's drive-thru. This is Lala. Can I take your order, please? Isang burger. Sorry to inform you, sir, that ang cheeseburger po namin is 10 sa available. Ah, ganun ba? Yes po. Ah, sige, sige. Cancel na lang po. Ay, nako, 10:30 pa. Saan ba na-exit nito? Dito? Turn right onto F. Castillo Boulevard, Mabini Circumferential Road. Dito pala. Oy! Oy! Ay, drive-thru pa ako. Pangit ang daan. Ano ba yung daan nito? Ninyo drive-thru? Your destination is on the left. Dito na tayo, guys. Arrival na tayo. Ayan. Port. Port. Ang port. Ang port. Uy. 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 Isa na yung arrival. Daan dito. Saan ba? Okay. Hi guys, dito na ako sa Batangas. Hintay pa ako ng isang oras. Kasi nasa tawid pa sila. Yung susunduin ko nasa tawid pa sa Puerto Galera. Ayan. Nandun pa sa tawid. So habang nandito ako, kakain lang ako saglit. Kasi mahaba pa naman isang oras eh. So kakain lang ako tapos edit ako ng video. So itong video na to hanggang dito na lang. Ang haba kasi papunta. So guys, maraming salamat sa panonood. So edit lang ako ng video. Abangan nyo itong video na to at upload ko to. Maraming salamat. Bye bye.